guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, mag-mukbang po tayo ng Dynamite and Palabok with my sister Joanna. So let's start! Isa po itong ating palabok. Then, ating dynamite. Kung napanood niyo po ang aking vlog sa paggawa ng dynamite, nandun po yung mga instruction, step by step. Oh my God! Wow! Para malaman niyo kung ano ang mga ingredient. So, let's start. Inulit. Gusto mo? Wala. Asa ka? Nanood lang kayo. First time po niya makaganyan sa aking vlog. Dahil may pagkain, guys. Dynamite. Tuna dynamite po niya. Tuna fish. Natatakpan yung ano. Kain tayo, guys. Pang ba't na naman tayo? Mangan tayo. Kumukulo na, guys, kasi uulan na. Para tayo Gaya-gaya.
guys. Try nyo din to. Panoodin niyo yung vlog ko. Kaya pa? Gusto mo? Lakas. Diba? Ito dito. Hindi pwede na. Tapos na ako. Ready pa. Kaya, Paano masabi? Tapos na ako. nakano ko mapait. Sarap. Masarap. Maulan na. Si Joanna pala is pangalawa sa amin. Panganay ako. Ngayon na pangalawa. Tapos yung bunso is lalaki. Nakasama ko na rin siya sa vlog. Itong Chubby Body Challenge. Yun yung po yung bunso namin. Tignan ako. So guys, meron pa na sila ka. Masuk na kami. Sa ano? Nabusog sa ano. So guys, dito na namin tatapusin ang aming video. So, see you in my next vlog. Please like, share, Subscribe. Pakipindot na yung tilaling button. para updated kayo sa aming latest video. See you in my next vlog. Bye!
It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.